What's up mga paps? So, unboxing time tayo ngayon ng Lightning Lab natin na speaker SP2689 stage 2 separates. Ayan. So, bumili ako kanina sa Yapo. Ayan, so Lightning Lab separates yung binili ko kanina. So ito, tsaka isang set ng 6x9. So dalawa siya. Upgrade ko yung speaker ko sa likod, 6x9, tsaka yung separate sa front door ng kotse ng Ford Leagues ko. So tingnan natin yung laman niya sa loob. Ayan siya. So yung 6.5 speaker natin. So ito yung mga tornilyo. Ayan siya. Ayan natin yung itsura. Buksan mo na to. Yay! Buksan mo na to. Lightning Lab. Maganda yung quality. So tinest namin ito kanina ni Kuya Bong dun sa nabili ko. So kasama siya sa box. So tapos ito yung ewan ko kung anong tawag dito. Pero sabi ni Kuya sa -0 daw yung tweeter. Kung gusto ko na smooth lang yung karaskas ng tweeter. Ayun. So eto siya. So bali dalawa siya. Dalawang piraso. Subo mas matutulong. Ayan. Sa labas ito. Lightning Lab. So yung tweeter natin. Ayan siya. So ito yung tweeter natin. Ayan siya. So ito pala natatanggal. Tapos ito gumagalaw siya dito. Ayan. So pwedeng alisin to. Tapos pwedeng ipalit to. Itong bilog na ito. So ganun siya. So ayan siya. Pag yung mismong bilog na itim lang yung nakalagay. So bahala na kung alin yung ilalagay ko. Pagpilian ko kung ito or ito na lang. Ayun. So tingnan ko pa kung saan ko siya ipapwesto. Kasi hapon na rin ako dumating kanina galing sa binilhan ko. So bukas tatry kong install. So gawan ko na rin ng vlog. Ayan, so much for this one. So yun lang naman siya. 6.5 tapos dalawang tweeter. Tapos ito yung parang pinakang aparato niya. So check natin yung 6x9. Ayan na, 6x9. So wait lang. Bale, ito pala. Ito yung specs niya. So 4 ohms, max input power 160 watts, tapos 100 watts siya. So malaki yung magnet niya sa likod. Ayan siya. Ayan, so klaro yung sound niya kanina. Tinesting namin dun sa shop. Tapos ito na yung 6x9 natin. The Lightning Lab din. Check natin. So bali, check din natin yung
Specs niya 4 ohms, max input 320 watts RMS, tapos 150 watts. Yan siya. So natin, ayun siya. Uy, ganda. Yun, so ito yung mga speaker wire niya. So hindi ko alam kung ano to, bakit may ganito. Yan. Tapos ito yung mga tornilyo, bracket. Tapos ito yung unit natin. So, meron siyang speaker cover. Alright. Siya. So, 6x9. 3-way siya. 3-way. Tapos, fiber cone something yung tawag dito. Tapos, napakalaki ng magnet niya mga paps. Yan siya. So, klaro din. Tsaka maganda yung bayo nito kanina. Nung tinry ni Kuya Bong. 4 ohms. 150 watts. So salpak natin to bukas sa kotse. Though yung stock speaker naman ng 6x9 ng Ford Links is maganda rin yung bayo, pero mapipil mo yung bayo niya kapag mas nilaksan mo yung volume. Doon mo pa lang siya maririnig na bumabayo yung bass niya. Pero ito kanina minimal pa lang yung volume, damang-dama mo na yung bayo ng bass. Lighting lamp, magandang klase. Ayan. So okay po, actually siya mga paps. So bukas gawan ko siya ng vlog. Then hanggang dito na lang muna yung ano natin, yung unboxing natin. Napakaganda natin speaker para sa Ford Links. Testingin natin kung talagang maganda yung bayo na ito bukas. Sana lang matapos ko agad.